Kung ang English sa tinuod kay truth, my love is for his truth. And shit my shit. Oh, Kung ang English sa lisod kay hard, ang English sa papa kay daddy, harder daddy! Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Mata sobrang tus, look into my eyes. Kung ang English sa sagbot kay Grash, nganong crush mantika? Kung English sa puti kay White, Whitson! baby, kasi ko na inaalis na natin lupa. Samahan mo ako'y alawin. Kung ang English na mata kay Bibi, nganong mamang kay Bibi? Dagdag. Kung ang English ng kahoy, tree, I love you. Everybody looking at me, but why not? Kung ang English na isda kay fish, nganong gibiyaan mo nimo? Istika! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Kung ang English sa pangit kay Agle. Ang una. Susato pa, ang English sa gwapo. Ako! Go. Kung ang English sa balbal kay Ghost, nganong wa may maka-ghost? Tunimo! Ginagawa mo! Kung ang in English sa magpuyo kay stay, pag stay sa ako ba nun sa mga Stay Kung ang in English sa lawa kay Spider, ano in English sa tao kay Man? Spider-Man! No. Kung ang English sa magtindog kay Stan, pwede pa one night stand? Pwede ba na patigam kahit isang saglit? Uubusin natin ang oras hanggang sa pumikit. Pwede ba na? Kung hindi sa butong, kay kukunat, Miss Fruto, buko, why not? Kung ang English sa sinilas kay Slipper, Spartan. Kung ang English sa purtahan kay Door, yung na-inlove ko sa akong neighbor! Yes, I'm in love with that bitch. I'm in love with that bitch. Ako'y may hawak. Kung ang English sa ero kay Dog. Ha? Hotdog! Atay nga ko, be. Atay nga ko, be.